Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa po ulit tayo ng phone case requested by Idol Chess TV. Ayan. Paki-like and subscribe din po ng kanyang channel. Shoutout po sa kanya. So request po niya ay black phone case na may number 23. So gagamit tayo ng yarn na color black. Tapos hook na may size na 3.0mm hook. Tapos scissors at syempre ng stitch marker. Sa pagsisimula, gagawa muna tayo ng knot. Tapos mag-chain tayo na base sa width ng cellphone na gamit ni Idol Chess TV. Ayan. So ngayon, mag-chain tayo ng 18 chain. So 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 18 na chain. Ayan, so ito na yung ating 18 chain. So ngayon mag-start na tayong gumawa ng single crochet. So insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa. So sa susunod na chain, ganun din, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa. Sa third chain, isang single crochet. Sa fourth chain, isang single crochet. Sa fifth chain, isang single crochet. So, ganun lang yung gagawin natin hanggang makarating tayo sa dulo. Gagawa tayo ng tigi-tigisang single crochet. So, ayan, ganito na yung itsura niya. Tapos, andito na tayo sa pinaka-huling chain sa row na ito. So, ngayon, ang gagawin natin, gagawa tayo ng 3 single crochet dito sa isang chain na to. So, nakaisa na tayo na single crochet. Tapos, ito yung pangalawa. Tapos, yung pangatlo. Yan. Kung mapapansin nyo, no, nag-curve na siya, no, lumipat na siya doon sa kabilang side. So, ngayon, mag-i-start din tayong gumawa ng single crochet dito sa first chain naman or loop, side loop nitong ating chain. So, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa. Yan. So, yan. Gagawin lang natin yung single crochet hanggang sa pinaka-dulo ulit. Ayan. So, ito na yung ating first row na. Andito na tayo ngayon sa pinaka-huling chain. So, ngayon ang gagawin natin, gagawa tayo ng 2 single crochet. So, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa. Tapos, isa pa. So, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa. Ayan. So, tapos na natin yung ating first row. Ngayon, para ma-close lang natin ito, i-slip knot natin siya dito sa pinakauna nating single crochet na nagawa. So, insert lang natin yung hook, tapos, yarn over, pull through, and pull through din natin sa loop na nasa hook. So, yan. So, nalock na natin yung ating first row ng single crochet. At meron tayong total of 36 single crochet. Then mag-chain 1 tayo. Tapos gagawa tayo ng half double crochet dito sa ating first single crochet. So ito yung ating first half double crochet sa ating first chain. Tapos sa susunod na chain, ganun ulit, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa lahat ng loop na nasa hook. So, ganun ulit, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa lahat ng loop na nasa hook. So, ganun lang yung gagawin natin sa bawat isang chain. Hanggang sa makarating tayo sa pinakahuling chain sa row na ito. Gagawa lang tayo ng tigi-tigisang half double crochet. So, nandito na tayo sa pinakahuling chain. Tapos, i-slip knot lang natin to para ma-close natin itong row na ito. Tapos, para naman sa row na to, gagawa naman tayo ng double crochet. So, mag-start muna tayong gumawa ng 2 chain. Tapos, gagawa tayo sa same chain na pinag-slip knotan natin ng double crochet. Yan. So, sa susunod na chain, ganun ulit. Double crochet ulit. So, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So, ganun lang yung gagawin natin para sa third row na ito. Gagawa lang tayo ng double crochet sa bawat
isang chain. So, sa buong palibot ng row na to, gagawa tayo ng double crochet hanggang sa dulo. So, yan, nandito na tayo sa pinaka-huling chain natin. So, ngayon, para i-close lang ulit natin tong row na to, mag-i-slip na tayo dito sa first chain natin. Yan. Tapos, mag-chain 1 tayo. Bago natin uumpisahan yung ating double crochet ulit dito sa first chain. Ayan. Yung ating first double crochet. So, sa susunod na chain, ganun ulit. Double crochet ulit. Sa susunod ulit. So, gagawin lang natin yung double crochet sa buong palibot ng row na to hanggang sa dulo. So, ayan, kung mapapansin nyo nga rin pala, no, may shape na siya. So, ngayon, itutuloy lang natin yung double crochet natin hanggang sa height ng phone. So, yan, nandito na tayo ngayon sa pinaka-last chain ng ating double crochet. So, ngayon, para ma-close lang natin ito, mag-slip knot lang tayo. Yan. So, para naman sa pinakahuling row natin, gagawa tayo ng half double crochet sa bawat isang chain. So, yan. Tapos na natin yung row na to. Slip knot lang natin itong row ng ating half double crochet. Yan. Tapos, para sa round na to, mag-i-slip knot tayo sa bawat isang chain. Yan. Tapos sa susunod na chain, slip knot lang din. Yan na lang yung gagawin natin hanggang sa dulo. So yan, tapos na natin yung ating phone case. At ngayon naman, ilalagay natin tong ating number 2 and number 3 na ginawa natin sa ating mga previous video. So ngayon, para maikasalang natin to, itatahi natin siya gamit ang needle. Ayan, so natapos na po natin ang ating phone case with number 23. Yan, sana po may natutunan kayo sa video natin ngayong araw. Hanggang sa susunod po kung loloobin. Thank you po. Please like and subscribe my channel din po. Thank you.